Kasi gumagalaw siya. Wala kang sapit, tinignan ko na eh. Frozen lang yan. Naangat mo siya, pero pagdating dito magaling. Pagdating dito magaling. Frozen. Yan mo ha. Harap dito. Dito natin kukunin. Diretso. Yan o. Frozen. Yan o. Masakit, di ba? Masakit, parang ano. Makukuha natin yan siguro mga 5 minutes tapos na yun. Madali lang yan sa mo. Hindi na po. Babay sila man, masyado siya, hindi siya pwedeng ano. Nagalaw ko na, nabalasan na. Mga January na yan man. Steam muna siya. Oo, papay-steam. Pag hindi siya na-steam, di ang gagalaw ng gusto. Kawain mo yung taga, nasa YouTube channel tayo. Taga Moriones, mega shoutout. Nadali lang yan. Process lang to sakit ni ate. Taga Moriones siya. Moriones, dagupan, Moriones. Delpan, para wala kang to. Ay, Delpan. Mga Delpan ko, taga Moriones. Nagdadrive ako sa Moriones. Oh, nag-jeep ako eh. Papuntang pier. 16. Oh. Delpan. Sorya. Babasa. Sige ka pa. Hindi, tama na. Higa pa. Sige pa. Higa sa higa pa. Pa. Imbis ba sa Delpan, ano? Sorya. Imbis ba dapat hindi Sorya. Delpan. Oy, Delpan. Here. Moriones. Saan ba kayo sa Moriones? Ay, saan ba kayo sa Dagupan? Dagupan sa malapit sa station o dito, pababa. Pagbaba ng tulay. Ano mayo? Dito kasi nakakalito. Ingat. Dapat di ba mo hindi eh. Magdulang puro uno, ay dos. Ay uno, dapat dito dos. Ganito, lahat ng ginawa ko nito, dapat ganito gagawin kita. Hindi kita maganito kasi baba nyo yan eh. Baba nyo yung katawan. Kasi pag ang gano'n, kaya yung pasyente na ako. Kaya hindi kita maganito. Oo, masakit tayo eh. Imbes na dapat Tayo. ang ko, wato. Hindi ko magalaw. Pinahit ko ng Panos Cristo ayaw. Kasi baka maano ka. Hindi ka makahinga. Huwag mong pigilan tayo. Tagal. Hindi ka tagil. Hindi na pwede. Yan ang gusto niya eh. Hindi na pwede. Ayaw ng Panos Cristo. May dahilan siya. Wala ka ba bukol dyan? Naglalag lang ang slabel. Sama ka mo. Ingat. Huwag mong pigilan ito. Yan, tumanong na, di ba? Ingat sa kabila. Hindi. Straight. Hindi, straight lahat. Ako lang maglili ko ng paa mo. Hindi pa pwede. Pag stroke pa yan, hindi pa pwede sa umpisa nito. Pangalawa to, hanggang pangatlo po pwede ka na. Sa una hindi pa. Yan, hindi nga ng pera. Hindi. Pahinga muna natin. Pun muna. Teka lang natin ha, tingnan muna natin. Upo ka ulit dito. Check natin. Kita mo yung process mo, wala na. Process lang yan. Wala pa naman yata ito isang tono. Wala pa. Yung ganyan. Sige pa. Ano eh. Tingnan na mayos. Inhale. Tama natin. Wala na. Masakit pa. Wala na, di ba? Kaya sinasabi sa kanya, kapag ganyan siya, wala. Wala na siya, di ba? Ilang buwan sakit? Kaya ano matanggal ang nararamdaman siya eh. Kaso siyempre. Wala na. Manghihilot na. Hindi yan nahihilot eh. Procent. Hindi yan hinihilot. Lagyan mo lang langis. Langis. Ito. Bago mo langis. Ano ito best na? Pa-stay ito best na? Hindi. Sa isang linggo, 2 beses yun. Hanggang ilang ano yun? Ilang linggo ko gagawin sa kanya? Kasi alanganin kayo bumalik. January na. Gawin mo sa isang linggo, 2 beses, balik 14 days.
Basta tuwing, ano, Oo. Basta bumilang ka lang, sa isang linggo, 2 beses. Kahit 5 clearance. Para ma-steam ka ng gusto. Tama na yan, ha? Huwag nalalagyan. Lagyan mo lang yung sasama kasi bibiyahe kayo. Lagyan mo yung ano niya. Huwag mo na muna pangarapin yan, kuya, yung ginawa ko sa asawa mo. Kasi hindi pa pwede. Wala na pala ko lang yun, kailangan makagawa ko. Saka na yan, yung gusto mong ganyan. Kasi bakit ka mo? Hindi ko yung magawa kuya kasi stroke ka. Hindi kita pwedeng pwersahin. Imbis nakakalakad ka naman sa mga ngayon mas maayos kaysa sa dati, hindi pa siya pwede kuya. Di ba? Anong paramdam niya, te? Paano po kaya kung makapaggamot apo? Pa-schedule lang po kayo sa asawa sa 0939-456-9627 po. Apo Andel, sana mabasa mo ang message ko sa FB ng wife mo. Importante po yun para sa mga na magulang ko po apo. Selsado Ando. Importante po yun para sa mga mamagulang. Ganun po ba? Sige po. Yan po ba ang pangalan nyo sa Facebook page? Celsa Ando. Sa 10 pong nanonood, paki-like naman. Huwag nyo pong kalimutan mag-like dyan at saka share nyo po. Mababa pa lang 2 minutes natin. 7 minutes pa lang. Magaling na si ate. Anong pakaramdam, te? Ayos na. Wala na sakit? Oo, masarap yung pakiramdam natin. Masarap ang pakaramdam nyo. Kasi 5 minutes lang eh. Yung ano yung mga balakang. Nais na. Pati yung balakan nyo, nilagyan yung langis. Sasawa nyo, nalagyan nyo yung braso niya. Pati yung balikat niya. Balikat niya. Maraming salamat po sa nag-like. Opo. Huwag mo na pangarapin muna yung kuya. Ang nakaka-importante dyan, magalaw mo na yun. Importante nga, gumalaw yung balikat mo eh. O, di ba? Dati, hirap na hirap siya. Hirap na hirap mo. Kasi nagalaw ko na yung hangin mo doon sa paghinga mo at saka sa balikat mo. O, di ba? Tapos yung ugat mo, nabawasan yung galit kanina dyan. Kala mo, galing ka sa mainit na mainit, tapos sabay nilublog mo yung kamay mo sa malamig na tubig, kaya nagalit ang ugat mo. O, di ba? Di ba sabi mo, lagi ka nagdarasal. Huwag ka mainip. Dahil nga ang Diyos, hindi nga natin alam kung kailan siya darating. Pero dumating ng Diyos, nasa puso na natin. Huwag niyo nang antayin, matagal na siya sa puso natin. Okay na, te. Wala nang sakit. Dadasalan ko muna yung tubig nyo. Sige po. Nakalimutan ko pa dasalan. Hindi, isa lang kasi mag-asawa naman kayo eh. Kay kuya lang. Hindi, kasama sa inyo yan. Kasama sa inyo, tatawagin ko rin pangalan nyo. Pangalan, te. Elizabeth. Elizabeth ang pangalan niyo, kuya. Armando, amin. Middle name. Tungkol. Middle name mo. Ay, ako tungkol. Middle name niya. Tonyo. Apelido. Kasal. $22 days. Sakto na yan. Okay na, te. Inom lang yan. Yun yung base isang panalangin kanina. Pa-steam ha. Steam. Hindi ba nakalista na? Importante, kuya, nagalaw na natin yung leg mo. Hindi na yung mga ngalay. Yung pikit-pikit na mata mo, hindi ka na masyadong kumikindat sa sao mo. Ngayon, di ba? Nakangiti ka na. Tapos pangalawa, nawala na yung ugat mo. Kung gusto mong gagayahin ko doon sa sao mo, hindi po pwede. Kasi bakit ka mo? Stroke ka. Yung therapy mo nga, nahirapan sa'yo eh. Lalo pa kaya ako. Di ba? Sinabi ng aking ama, galawin ko lang yung hangin mo. Pangalawa, galawin ko yung ugat mo para yung kamay mo, yung maangat mo siya. Di ba naangat mo na siya? Hindi ka na nangangalay. Kanina nangalay ka dahil kagagalaw lang. Masakit, di ba? Pero okay lang yan. Importante. Huwag mo muna, pag steam, perfectin mo muna yon. Pag na-perfect mo yun, saka ka makakalakad. Pag tuwing umaga,
maglakad ka ng 10 minutes minimum bago ka mag-steam. Every day, maglakad ka ng 10 minutes, sunod kinabukasan 15 minutes. Susunod na kinabukasan 20 minutes. Susunod na kinabukasan 20 minutes. Sunod na kinabukasan 25 minutes hanggang 35 minutes. Dahil, hindi. Pagka, siyempre, unang steam mo, kunyari, steam ka bukas. Maglakad ko na 5 minutes. Dahil ang steam mo naman, alas 4 hapon, alas 5. Maligo ka muna ng umaga. Dahil alam mo, bukas di ka makakaligo. Kung ano, Sa isang linggo, 2. Tapos sa isang linggo na naman, 2. Di 4 na beses ka mag-steam. May clearance yun, 5, ha? No, siyempre, hindi pwede araw-araw mag-steam. sa isang beses. Maraming salamat po. Magandang hapon po. Okay na. Okay na ang pakiramdam nyo, te. Salamat. Ingat kayo sa biyahe. Taito, atid mo sila. Daan-daan, ha. Sakayan sila. Papunta sila Maynila. God bless. Papuntang doon sa may highway. Itawid mo sila, Taitong, ha. Alam niya na yan. Sakayan ng Abinida. Sakayan ng mga Abinida. Kaya bus, magtanong tayo kayo. Doon lang doon sa bus. Ingat po kayo, te. Thank you so much. God bless. Thank you. Thank you. Ano naman, te? Next, yung susunod. Opo na kayo, te. Ano sakit nyo? Tonsil? Alam ko na. O nga pala natanong. Sige, patayin ko ba na to, ha?